Hello everyone! Welcome back to our channel. Samahan niyo akong gumawa ng napakasarap na taho. So para sa mga ingredients ng taho at ng ating sugar syrup, kailangan natin ng 500 ml na soy milk. Ang gamit kong soy milk dito ay Vitamilk, pero kahit anong soy milk pwede. 3 teaspoon na gelatin powder, yung white. Ang gamit ko naman ay yung Mr. Gulaman. Para sa ating sugar syrup, kailangan natin ng 1/2 cup na brown sugar, 1/2 cup ng tubig. At kailangan din natin ng sago. Para sa procedure, unahin muna natin ang ating sugar syrup. Sa isang saucepan, i-mix lang natin ang ating brown sugar at ang ating tubig. Pagkatapos ay isa lang natin sa apoy na medium heat. At continue lang natin ang paghalo hanggang sa matunaw yung asukal. Pakuluan natin to ng 5 hanggang 7 minuto hanggang sa lumapot na ang ating syrup. Ganito yung consistency na hinahanap natin para sa syrup. Hindi naman siya yung sobrang lapot at hindi naman yung sobrang labnaw. Dahil kapag lumamig ito, lalapot pa. So patayin na natin ang apoy at isalin natin ang ating syrup sa isang lalagyan. Para naman sa procedure ng taho, tunawin lang natin ang ating gelatin powder sa ating soy milk at isa lang natin sa apoy. Ang kalan natin dapat ay nasa medium heat lang. Halu-haluin lang natin hanggang sa kumulo.
Kapag kumulo na, patayin na natin ang apoy at isalin natin sa isang lalagyan. Hayaan natin itong lumamig at maaari din itong ilagay sa ref para mas mabilis na mabuo. Kapag naset na ang ating taho, maaari na tayong mag-assemble na ito. Kuhanin nyo lang ang favorite nyong baso at mag-start na tayo mag-assemble ng ating homemade taho. So, depende na sa inyo kung paano nyo i-assemblean yung taho. Sa paraan na to, inuna ko yung taho, nalagay ako ng kaunting sago at kaunting syrup. Sumunod ay maglalagay ulit ako ng taho, sago at syrup hanggang sa mapuno ang baso. Heto na ang ating homemade taho. This is Mami J and thank you for watching.